Magandang araw mga ka-Bicol Weather Update. Ayon sa advanced forecast ng mga computer models ay posibleng may isa pang bagyo ang hahabol bago matapos ang taong 2020. Ngayong disyembre, pinapakita na hanggang severe tropical storm ang magiging intensity nito bago tumama sa lupa. Nagmula ang pamumuo ng panibagong sama ng panahon sa silangan ng hinatuan Surigao, 1,100 km sa December 23 to 24, 2020 at gagalaw ng west-northwestward patungo o lalapit sa Eastern Samar at Bicol region sa December 25 to 26 at posibleng maglandfall sa bahagi ng Aurora, Quezon sa darating na December 27 bilang isang severe tropical storm. May nakikita rin na malakas na high pressure area sa silangan ng Japan at Korea dahilan upang tumama ito sa kalupaan ng Pilipinas sa susunod na mga araw. Maaari pa rin magbago ang pinapakita ng mga computer models kaya't manatiling nakaantabay sa mga susunod na update. Maraming salamat po.